paano natin mape-prevent ang tire blown out? Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Yun, paano ba natin maiiwasan yung pagsabog ng ating gulong? Kasi napakadelikado no? pag tayo ay masabugan ng gulong, especially kung mabilis yung ating takbo. Kasi there's a possibility na hindi natin makontrol yung ating sasakyan. So yon, ano ba yung mga pwedeng prevention no? para maiwasan natin yan? Well, number one dyan, dapat lagi nating i-check yung ating tire pressure. Make sure na hindi siya over or under-inflated. Okay? So, bakita naman ninyo yung recommended na tire pressure dyan sa may gilid ng inyong door sa may driver side. Commonly, may sticker yan dyan na nandyan nakalagay kung ano yung recommended na tire pressure sa inyong mga gulong. Okay, so yun. Pinaka-importante, no? tire pressure. And number two, dapat lagi nating tingnan kung kailan ba mag expire yung ating gulong. Well, unfortunately, hindi nyo makikita kung kailan yung expiration dyan sa inyong gulong. Kung baga, ang nakalagay dyan is kung kailan siya ginawa. Okay, so ang mga tire expert, they recommend at least every 5 years. Kahit hindi pa yan manipis, ideally, dapat na nating palitan yung ating gulong. So, at least, ako, mas recommended ko rin. Kung hindi man yung mapanipis, after 5 years, palitan nyo pa rin. Okay? Para at least, maiwasan ninyo yung pagsabog ng inyong gulong. Okay? And number 3, make sure na hindi rin kayo ah uh, overload palagi. Okay, isa yan sa mga top reason no bakit sumasabog yung gulong, especially sa mga trakto Yan pag lagi silang overload yun, may may mga possibility na sumabog yung ating gulong. Pero sa mga small car, hindi naman masyadong malaking issue yan, Then no? yun, ang huli, and number 4 is syempre dapat lagi nating i-check yung ating gulong kung baga a physical check natin siya for anywhere in there no? kung baga uh, kung may nakikita ba tayo mga crack yan, may masyado na bang dried yung tire natin so yun pag may nakita na kayong sign na ganun well ideally o mas recommended na palitan na ninyo yung inyong gulong syempre para lang din naman yan sa inyong safety di ba kung baga uh, wag nyo nang tipirin yan well kung ang question is ano ba yung mas okay kung yung mga branded ba or yung mga China brand well para sa akin nasa sa inyo kung ano yung mas okay pero ah uh, kung ano yung mas prepared ninyo no? wala namang problema itong mga China brand okay din naman yung performance nila eh. hindi ko nang pwede sabihin hindi sila ganong kaganda no? pero kung kaya ng budget ninyo syempre doon kayo sa mga branded kasi mas, mas sure na sure yun na talagang mas mas maganda yung quality nun compare naman sa mga China brand. Pero, hindi naman nalalayo yung quality. So, yun mga paps, no? Yun, para ma-prevent lang ninyo yung tire blown out o yung pagsabog ng inyong gulong. Kung nagustuhan nyo yung video, paki like At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press subscribe button dyan sa baba. At sa TikTok, click lang yung plus sign sa logo ng Kuya Shane. At sa Facebook, click lang yung follow dyan sa taas ng ating uh, Kuya Shane na logo rin. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.